Right. Nice Dani. Size da. Lapya. Okay, narabay wire oh. Super Migo by are in the house again. What's up? Super Farm, wala ko ron sa part sa Manuyo. Wala ko ron sa part sa Manuyo. Wala ko part sa Mabinay. Na front part sa Ayungon. And Ayungon pa. Kapag pa rito sa may Lasang. Dayon, na ako diri sa may Eco Park. Wala nang lugar, Binhi Eco Park. Binhi Eco Park. Dito ang ngalan. Dito ang ngalan diha sa mga balik pa sa ngalan na. Wala. Siya. Binhi Eco Park. Buntag maron sa yung mga around 7 AM di katapos trabaho. Ya, nama po yun. Ano siya? Ito yung ngalan. Binhi Eco Park. Ano siya? Nasubuan mo na itong kauban na trapukyugan pa. Sa manager dito sa taas may mga sunahan. Kita, nakakata na yung mga balay-balay ang gagmay. Balay-balay gagmay. Sada na, duhan galing ako, gahulat lang ko dire. Tapos sila yung mga sakay na sila yung ano, sila yung bangka-bangka. Then, abot dito sa atubang. Dito sa tuyok, akong kauban. Si Damri. Siya dito, kay na siya i-agpo dito. Agor ni mga isda ba sa uban ako palago sa mag-shade ko kay dali ko sulawan kung matam anak ko minutes pa dito daghan kisla og mga balay-balay lang natatuon kay pero kuya man kay na may makakabang pang-control di pagtaga niya kuya mag-ulo-ulong kasi matumba ba kasi ba ano na lang ba ang kilin maglakaw-lakaw dayon at unahan dito na nakapatag kay ano kamayan no? Patag kay kamayan diha dapita wala ka lang kung nakuli dito sa may Lasang oh pagpakay siya kapag pagpakay diri oh no sa duha upat kayo nilang magbalantay wala yung taong mga agipot hindi nga kayo maniresim na kayo nang magsigigi kapikap so pinaan dito okay naman siya tapatabog kay niya something like jar marag bubi pwede lang itaw niya ano siya ang ayungon doon lang po siya sa Mabinay ikan sa Manuyod magi pa kagbindoy before ang Ayungon battery kay Mabinay man diretso lang po siya basta kalibot siya yan ay nangagi ang upos hindi mo giagian pagkalisuta kay mo bulan
sa itong pagsumpay sa itong vlog. Na akong kauban, no? Ano siya si Danoy. Ano ito yung piso 5 mong guna. 5 wifi. Ano yan? Nakalakaw na po ni. Mag-shade ko kay sulaw. Okay naman nari anda dire. Ang sunod yan. Hadlok ko na mo dungol dire. Ang kahoy. Pihan dire. Founders of boss. Si Dan Rick Dan. Hi, tuban ba ni ko bike? Tuban dako siya kayo pagkadam. Masa dagwin ay kapag abot na meron. Hindot. Pakita ako ng kahoy kanindot kayo. Hindot kayo gat. Mga tagas pa. Muna ilang kahoy dire. Nice amo ang kahoy dito. Unsa din nga ni dam ni siya? Dam site. Nice dani. Unsa ista? Lapya. Okay, narabay wire oh. Wire. Super fam. Nabot mi diri. May iba. Ako slide. May ibabaw. Hangin kayo. Og Orang ubos oh. Dito dapat ang mong motor gibilin para dito. At dire. Ya kung kauban na siya. May kubo og super fam. At hilang gid ko to atong vlog kay. Medyo taas naman siya. Muna siya ang dam sa kwan. Kulang na siya ang kwan baka ng dam site sa kwan. Dito sa may na yung on. Which is taga-ilaha pa. Taga-ilaha ka pa na siya. Taga-dire na siya. Sa wala pa ka-subscribe sa akong YouTube, please subscribe and hit the notification bell para update ko sa upcoming videos na ako. Bye bye and thank you.